Usapin, kaibigan at kabalikat ng mamamayan. Paryon ngayon. Sa ngayon ay narito ako sa Masbate Social Center kung saan ay nagkita na itong driver, no? At itong driver na si Mr. Oliver Romblon at si Mr. Jose Sibo ng Batuhan, Masbate. At Ako kan sir na tricycle driver sa Masbate. Kay mayon niya po so balik niya ka ako ng akong cellphone na nakulit sa iya tricycle. Salamat po sir. Salamat sa talagang tagasa din. Kaya hindi ko maano. Naka-assist lang ko sa kay di ba nagsakay ka sa kampo sa hali ka sa kampo no? Indulti ko kayo nagkadali kayo sa babayang at sabi mo sa rakyan. Parang ko na nakita ko na sabihin ko anong pasahero. Kaya nga nakita ko, sabi ko, dili na siya mo, paano sa pasahero dili? Dili man ako nag-isip na sa inyo narito, kaya indulti ko sa passport baga. Ito ano yun ang pasahero? yun po mga igan, ayaw pong ating nan at ito rin po ang ating nakita at natunghayan dito sa Masbate Social Center kaugnay sa pagtatagpo nitong may-ari ng cellphone at itong si Mr. Oliver Romblon. Sir, maaari ba nating buksan no? Yan pong at saka pagpakita ng ID at saka yung password. Sige po, para makita naman ang ating mga viewers no sa Paryon ngayon. Ayan. Ayun po at na-open na po niya. Yan pong titingnan po natin yung litrato no? Yung litrato ng kanyang pamilya. Yun. At andito din siya. Yun. Nakita po natin mga kaibigan. Yun po. Na nagpapatunay na siya talaga yung pong may-ari ng naturang cellphone. Yan po muna ang ating update dito sa Masbate City. Ako po, si Bombo Jess Kigan Paryon.